good day and welcome back to my channel Love Life. My name is Carla, your home-based nanay, and in this video about Shopee ang pag-uusapan natin. So in my last video na-mention ko na nagbebenta kami ng mga grocery items sa isang shop namin sa Shopee. So ngayon, i-share ko sa inyo yung mga advantages kung bakit ko kayo i-encourage na magbenta sa Shopee at magbenta ng mga grocery items sa Shopee. So, in this case, matatawag tayong seller or merchant ng Shopee. So, I have here 10 reasons kung bakit ko kayo parang ipupush na magbenta ng mga grocery items sa Shopee. So, number 1 dito ay ang kahit sino pwedeng magbenta sa Shopee. So, wala pa namang siniset na requirement as to age si Shopee. Siguro, for me, ang kailangan lang naman is marunong kang magbasa, marunong kang magsulat, mag-type sa keyboard ng iyong cellphone, ng keyboard ng iyong computer, at saka, syempre, marunong kang umintindi ng mga terms and conditions na nakalatag na sa Shopee. So, ayun. Yun yung first one. Kahit sino, pwede. Number 2, phone at saka with data or internet connection lang, pasok na pasok ka na. So, yun yung mga basic requirement para makapagbenta ka sa Shopee. Napakadali lang. And number 3, pwede kang kumita. Siyempre, lahat naman siguro ng tao na nagpuputap ng negosyo at ay ang pag-earn ng profits, yun ang main goal nila. So, dito, pwede kang kumita. Unang-una, kung magbebenta ka ng grocery items, very essential yan. Essential products po ang mga grocery items. At bago bumili yung mga tao ng ng ibang mga produkto na hindi naman ganun kailangan, syempre, uunahin nila yung mga grocery. Yun yung basic. So, kung magpuput up ka ng new business, so magandang simulan magandang magsimula ng pagbebenta ng groceries dito sa Shopee. So, kung meron ka namang existing na sari-sari store, meron kang grocery shop, mini groceries, mini mart, yan yung mga ganyan, pwede mong gamitin yung Shopee as platform para makabenta ka pa ng mas marami. Kasi meron namang panahon na matumal, so hindi natin mapipredict yan. May panahon na matumal talaga yung benta at pwede kang magbenta sa Shopee as an alternative way para or as another way para maibenta mo pa yung mga produkto mo. So, pwede rin naman na kahit anong produkto. So, dito kasi ni-specify ko na grocery items kasi yun yung binibenta ko sa shop ko sa Shopee. So, number 4, nationwide ang market natin as long as pasok or kayang abutin ng mga courier ng Shopee. Courier yung mga nagdi-deliver, nagpi-pick up ng mga orders natin. Sila yung tinatawag, yung mga riders yan. Hanggat kaya nilang abutin kahit anong sulok ng Pilipinas, yun yung market natin. Sila na yung magiging buyers or customers natin. Number 5, 24 hours ang operation. So, kahit tulog tayo, pwede kang kumita kasi pwedeng may pumasok na order. So, 24 hours ang magiging operations natin. Number 6, meron ng sistema sa Shopee. So, hindi ka na masyadong maghahanap kasi lahat naman ng sellers parehas ng pinagdadaanan or pareho ng mga prosesong dinadaanan mula sa pag-create ng account, pag-upload ng products, pag-book ng mga orders, ano pa ba, yung hanggang sa makuha natin syempre yung kita natin, isa lang yung pagdadaanan natin. So, sabi ko nga gagawa ko ng series of videos tungkol dyan, so pakiabangan na lang po. So, ayun, number 7 na tayo, pwede kang magsimula as a one-man team. So, hindi mo kailangan ng extrang staff na agad, extrang tauhan na agad para makapagsimula ka ng negosyo. Sa amin nga, kaming dalawa ng mister ko talaga yung nagma-manage ng shop namin dito sa Shopee. Pero kung mag-isa ka lang talaga, lalo pa kung paunti-unti pa lang naman yung orders, hanggang 10, siguro hanggang 15 to 20, kaya pa ng isang tao kung hindi naman busy. Yan, pwede kang magsimula kahit mag-isa ka lang. And number 8, pwede magsimula sa maliit lang na puhunan.
Kami nga, nagsimula kami sa mga paninda lang namin sa sari-sari store. Wala kaming nilabas na cash nung sinimulan ko yung shop ko na grocery sa Shopee. So, pwede ka magsimula ng maliit na puhunan. Ang gawin mo lang na strategy is yung katulad ng ginawa namin, parang starter mo yung puhunan mo sa iba't ibang produkto para maraming pagpilian yung mga customer. So, instead na ibuhos mo yung puhunan mo sa ilang klase ng produkto, might as well, i-distribute mo siya. So, kung bibili ka ng mga detergent powder, let's say sa surf, pwede siguro, kung maliit lang yung puhunan mo, pwede ka magsimula sa 6 hanggang 12 piraso muna, sa mga shampoo, sunsilk, mga ganyan, or conditioner, pag tagi-isang dosena na muna, kung maliit lang yung puhunan. So, syempre, mas okay kung may puhunan, pero may malaki kang puhunan. Pero kung hindi ganun kalaki yung hawak mong pera para gamitin dito sa negosyo na to, gamitin mo yung strategy na ginawa namin before. So, ayun. Number 9, home base lang po tayo. Hindi natin kailangan ng stock room na malaki, na uupahan. Hindi natin kailangan ng warehouse initially. Kasi kami, dito lang talaga sa bahay. Ayan, hindi na nga masyadong mukhang bahay yung bahay namin kasi kalat-kalat yung mga stocks namin. So, kapag pumasok ka sa ganitong business, asahan mo na ganyan din yung magiging bahay nyo. One time, itutur po kayo sa bahay namin na kung saan makikita nyo kung saan nakalagay yung mga paninda namin. So, ayun. And lastly naman yung number 10, less yung magiging marketing efforts natin. Kasi si Shopee pala, established na siya. Tapos, may mga advertisement na siya sa TV. So, alam nyo, mga TV programs. Nandiyan na si Shopee para mag-promote. Tapos, nandiyan na rin yung sa mga ads niya sa mga, ano ba yun? Ads sa YouTube, sa mga social media platforms. So, hindi na masyadong mahirap i-promote yung Shopee. So, sa mga naman sa loob ng Shopee, meron na yung mga promos na binibigay, mga vouchers, discounts. So, meron pang ang Shopee Pay Later kung saan yung mga buyers ini-encourage na bumili, buy now, pay later, yun. So, less yung marketing efforts. So, mas as compared naman kung gagawa ka ng sarili mong website. So, ayun. Yun lang guys, yun yung mga 10 main reasons na gusto kong i-share sa inyo. Bakit ko kayo i-encourage na mag-open ng inyong shop sa Shopee or magbenta na rin ng groceries sa Shopee katulad ko. By the way, hindi po ito sponsored. Ginawan ko lang to kasi ito yung platform ko para mag-share ng mga tutorial videos, itong YouTube. Okay guys, thank you very much for watching. Sana may natutunan kayo. If you have any questions, just write them down in the comment section at sasagutin ko po yan. Thank you very much again and God bless sa ating business at God bless po sa ating lahat.